Magandang araw Welcome po sa aking channel, of 9 TV. Patala sa asan po. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta. Pero wala kayong oras po benta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawang ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa third coolest city in the Philippines. Ito po ay yung Lipa City, Batangas. Meron po tayong bagong video presentation. Isang residential property na may total lot area na 690 square meters. Dalawa po ang corner lot at tatlo ang inner lot. Bali, limang parsela ng lupa po ito. Ito pong bahay ay American design. At may floor area na 300 square meters more or less. Fully furnished po ito pero pwede naman po kayong mag-option. Pwede pong bare lang na walang mga gamit. Or kasama po lahat ng mga furnishings. At mamaya po, sa dulong parte ng video, pag-usapan natin ang presyo nito. Pati po distance, location, at travel time. Dito po yung pangalawang corner lot na after po niyan ay yung covered carport. So hanggang dun po sa may puting sasakyan ang property line. Yan po, tunghayan nyo po itong napagandang property kung saan napaka-aliwalas po ng area nasa main road at napakatahimik po ng lugar sariwang hangin at malamig po ang klima ito po yung nasa mataas na lugar ang estimated elevation above sea level ay 1178 feet. ito po yung tinutukoy ko na covered carport then meron pong steel gate at nakabakod na po buong property Meron pong setback na 1 meter pa ikot nitong bahay. So balik po ulit tayo dito sa harapan nitong property. Ang owner po nito ay mga retirees from America. So halos hindi po nila ito natirhan. Naitayo po itong bahay noong 2012. Pero nasa Amerika pa po sila noon. Pero ganun pa man, ito po'y well-maintained kaya ready for occupancy. Tungkol naman po sa garahe, wala pong problema kasi meron pong common car park dito sa harapan kahit po sampung sasakyan. Then ganun din po dun sa kabilang side. Tungkol naman po sa monthly dues nitong subdivision, kahit po limang lote po ito, pero 1,250 pesos monthly lang. Ito pong bahay ay meron pong 3 bedrooms at 4 toilet and bath. Yan po, tunghay niyo po itong napagandang property ni Ma'am at Sir kung saan naka-fully landscape po ito. Napakarami pong ornamental plants. Meron pong white beach stone, then African talisay, then nakakarabaw glass na rin po dito. So hanggang dito po ay naka-landscape. Napakaganda po, napakaaliwalas. Kung mahilig naman po kayo sa tanim, bay, napaganda pong gawing libangan ng pagtitrim nitong mga halaman na to. So, hindi nyo na kailangan magtanim, imimaintain nyo na lang po. So, yan po yung pasad na kung saan simple lang pero may wow effect. Si owner po ay kinuha itong konsepto ng American house design nung nasa Amerika pa po sila. Retired na po sila ngayon. So, meron lang pagbabago sa kanilang plano, kaya binebenta nila ito. Yan po yung secondary gate kung saan dyan tayo pumasok kanina. Then, meron pong trellis at ito po yung main door. Meron pong pathway at ito pong post ay naka brickstone design. Ito pong main door ay naka door glass panel. Then, side light panel. Samahan po ako. Pasok po tayo. At welcome po dito sa bahay ni Madam at Sir. So, ito pong living area o salas ay very spacious. Napakalagay po ng espasyo. Kompleto na po ang furnishings. Premium tiles ang ginamit dito sa flooring naka-ceiling cove design, then may LED lamps, pin lamps, at meron pong customized glass window. Dito naman po yung dining area. Yan din, din po, premium tiles ang ginamit sa flooring. Meron pong access door papunta sa likod ng bahay. At ito po yung naka-ceiling cove design. Meron din pong dining set at console table. Dito naman po sa side na to ay yung Office na pwede rin pong gawing another bedroom kung sakali man po na malaking pamilya po kayo. May center lamp, may pin lamp, then may green lining ang ceiling at may customized glass window with blinds. Yan po ulit yung dining area. So may mga options po kayo kung sakaling gusto nyong bare lang, pwede natin i-negotiate kay owner yung presyo nito. So, ito naman po yung common toilet and bath. May bathroom countertop, vanity mirror, from floor to ceiling po ang tile bathroom wall, at meron pong exhaust fan. Meron din po itong shower enclosure na may overhead shower at bathroom window. So, wala po yung papagawa dito. Napakaayos po ng toilet fixtures. Labas po tayo para check natin yung master's bedroom. So, ito pong master's bedroom ay naka-double door, Dutch door or storm door. So, depende po sa term na gagamitin nyo dito. So, ito po yung master's bedroom. Napakaaliwalas din po at sa dulo ay may sliding glass door, then double screen, papunta sa kabana. Meron po itong coffee table at may couch na rin po ito. So mula po dito sa master's bedroom, ito naman po yung bathroom countertop na may couple sink with faucet and vanity mirror. Then nakatiled bathroom wall. Dito naman po yung walk-in closet at drawer. May whole body mirror na rin po. So, mula po dito sa walk-in closet, nandito na po tayo sa may bathtub. Then, meron pong sliding glass window sa dulo. At ito naman po yung shower area. Naka-tile bathroom wall. Meron pong overhead shower. May bathroom window. At stainless towel holder. Yan po ulit yung bathtub. At dito naman po yung washroom or comfort station. Maayos naman po ang toilet fixtures ito. May water closet with bidet. High ceiling. At may exhaust fan at bathroom window. So, ito po yung toilet and bath. Dito sa master's bedroom. Balik po ulit tayo dito sa loob. So yan po, matatanaw nyo yung sliding glass window with the screen door. Yan naman po yung likod na mismo ng bahay na may kabana. At mamaya po, iikutan natin yan. So hanggang dito po sa likod ay napakaaliwalas din po. Well maintained, kaya napakana pong pagmastan. So, balik muna tayo dito sa loob para ma-check natin yung ibang parte nitong bahay. Ulitin ko po. Ito po yung master's bedroom. Then, ito po yung hallway. Then, may console table. May dining set. May sofa set. Dito naman po yung office or study room. So, may mga options po kayo. Ulitin ko po. Kung sakali man hindi nyo maibigyan itong mga furnishings, pwede namang iles sa presyo ni owner. Isa po sa kwarto dito ay hindi natin mabubuksan gawa ng may natutulog. Halos same floor plan at floor area lang po nitong isang available. Malaki po ang espasyo nito. Then naka green lining po itong ceiling. Wooden design tong flooring. Meron pong wardrobe na may sliding glass mirror. So may bed frame and mattress na rin po at may split type aircon. Ito naman po yung common toilet and bath. May bathroom countertop, bathroom sink, vanity mirror, water closet with bidet, shower enclosure, exhaust fan, bathroom window, at ito po yung nakatile bathroom wall. Meron din pong bathroom cabinet. Ito po yung overhead shower. Ito pong bathroom tiles, hindi naman kailangan papalitan. Gawa ng maayos naman ito. At maganda po ang kombinasyon ng color. So again, ayan po yung common toilet and bath. At ito po yung tinutukoy ko na third bedroom na kung saan meron pong natutulog. Siguro upon tripping, pwede nating i-check yan. So, ito naman po yung formal kitchen. Napaganda po ng disenyo. Malamang sisipagin kayong magluto dito. May kitchen countertop, stainless sink with faucet, wall-mounted cabinet, then may drawers at kitchen cabinets, then storage ng kitchen utensils. Meron pong dining set dito or breakfast table. At dito naman po yung family area or entertainment area. So, depende po yan sa inyo kung anong magiging purpose nito. Gawa ng napakalaki din po ng space nito. Actually, kung talagang malaking pamilya kayo, pwede naman po ito for another bedroom yan po kung talagang malaking pamilya. Pero kung hindi naman, as is nyo na lang to na entertainment room. Lahat po yung furnishings o mga kagamitan ay galing po ito sa Amerika. So, shift lang ni owner. So, dito po ay may access door na papunta naman dito sa Coward Lanai Na kung saan meron po itong rattan set. Napaganda po ng disenyo. At yan po sa likod niyan ay yung sa dining area. Dito naman po ay may garden set. Na masarap pong magkape dito. At mula po dito, malapit lang yung sliding glass door sa master's bedroom. Kung saan dyan po tayo galing kanina. Then, dito naman po yung tinutukoy ko na kabana na nilagyan nila ng kitchen for the meantime. Para dyan na muna magluto. At ito po yung likod ng bahay. Ito pong kabilang bahay ay for sale din po yan. At gagawan ko rin po ng video presentation. At kung sakaling ma-acquire nyo ito, lalagyan po ng bakod para may boundary. Bago tayo pumasok dito, silipin muna natin itong setback. Possible din pong playground na inyong alagang aso. So, balik po ulit tayo dito sa loob. So, ito po ulit yung entertainment o family area. Just in case na may bisita kayo habang dito nagluluto at kumakain, pwede niyong ma-entertain doon sa entertainment area. Ito po ulit yung living room o salas. Then, ito naman yung hallway na papunta sa maids quarter at covered carport. Ito po yung naka-solid wood door. Then, malaki naman po ang espasyo nito. Kaya, komportable naman ang ating kasambahay. Maayos naman ang bed frame at mattress at merong pull-out na drawer. Meron pong glass window with blinds at may sariling toilet and bath. Namaayos naman po ang toilet fixtures at may shower. Then, nakatiled bathroom wall. So, ito po yung maid's room. Then, dito naman po yung access door papunta sa covered carport. Ito po yung garahen na kakasya ang isang SUV So para maayos din po ito, then ito po'y naka-tile flooring. Sa dulo po yung main gate. At mula naman po dito sa covered carport, yan po yung mga ornamental plants ni madam. Na kung saan, dyan tayo galing kanina dito sa pathway. Yan po yung trellis. So napakaganda po at napakaliwalas. Pasensya na po kung paulit-ulit kong binabanggit ang napaganda at napakaliwalas. Gawa ng yan po ang nakikita ko dito sa ngayon na nagbibideo po kami. So anyway, habang pinagmamasdan nyo po ito at pag-usapan na natin ang distance, location at travel time. Mula po sa Robinson Small at De La Salle, Lipa Campus, ang distance is 4.1 kilometers at ang travel time is 11 minutes. Mula naman po sa Lipa Medics Medical Center Hospital, ang distance is 5 kilometers at ang travel time is 12 minutes. Yan po yung lagi kong binabanggit sa aking video na dapat nyo i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po'y for emergency purpose lang naman. Mula naman po sa SM City Lipa, ang distance is 6.8 kilometers at ang travel time is 16 minutes. Mula naman po sa Tambo Exit, ang distance is 2.4 kilometers at ang travel time is 7 minutes. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 75.7 kilometers at ang travel time is 1 hour and 11 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 21 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Possible pong mabawasan pa po yan kung sakali man po na hindi kasama lahat ng kagamitan. Pero para sa akin, quality po lahat ng kagamitan at galing pang Amerika. So good deal na rin po ito. Hindi lang po doon, meron pa po itong solar power na 6 kilowatts. So, imagine, fully furnished na at may solar power. Nasa loob po ng isang guarded subdivision. Meron pong dalawang corner lot at tatlong inner lot. Kitulado, lado, buhay po ang may-ari. Kaya wala po kayo maging problema sa recommendation o sa transfer ng title. May singit ko lang po sa mga magpapagawa ng bahay. Estimate nyo na lang po sa ganitong disenyo at bibili pa kayo ng lupa. Mukhang hindi po aabot ng 21 million pesos kasama na ang kagamitan na imported. Okay, kung may mga katanungan po kayo, tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron pa akong telegram. Sa mga iPhone user naman, may iMessage. Meron din pong Imo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa so, mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na 99 9 TV at Facebook Reels Video. Meron din po TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The 9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Ito pong isang bahay ay for video shoot na rin po yan. Pakiabangan na lang. At ito po yung boundary nitong property. Magkapatid lang po kasi ang may-ari nito. Kaya naka-open lang po siya. Pero once na nabili nyo, pwede naman pong lagyan ng bakod na po yan. Sana po na nyo ang video presentation. Paki like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyo pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin i-rock sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.